Parang sinakop nyo na yung ruler na sobrang lang. Guys, welcome back to my YouTube channel. Hi guys! So for today's video, kung ano yung nasa title, yun na talaga ang ating vlog for today. Pero bago pa man yan sis, magpapalit lang ako ng contact lens ko. Thank you so much pala, D-Card. Ayan, may nag-sponsor na naman sa atin ng contact lens. Ang dami nagbibigay sa atin ng contact lens. Pero gusto lang maging fashionable ang ating eyes. Ayan, so I'm gonna use this soft contact lenses from D-Card. Ito yung in the style Eudora Brown. Ayan, so meron akong ang tawag nito sis, grado. Ayan. So ngayon, bumili ako ng pangmalakasan kong high heels. So itong high heels na to, hindi pa ako nakakabili talaga ng talagang super taas kasi unang-una dyan, hindi ko naman sila magagamit. Pero ngayon talaga, talagang nawindang ako. Gusto kong gumawa ng challenge about myself na maging babaihan naman tayo kahit papano, kahit na masal-masela na tayo. Kahit na mukhang na tayo, Johnny Bravo na tayo. Maging pa rin tayo, no? Babaeng-babae pa rin. So, ganito yung style niya, sis. Eudora Brown. Check out nyo sa kanilang IG. Yung, D-Card PH. Ayan, lalagay ko naman dito Ayan. Yun nga, nakasuot naman na ako ng heels, yung mga pang pageant. Pero itong mga pang pageant na to, ang alam ko mga 6 inches, 7 inches lang ata yung laki. Pero ito ata is 8 inches or 8 to 10 inches siya. So ito na ang pinakamalaki kong magagamit. Wow, ang ganda. So, ang ganda ng kulay, diba? Nakikita nyo ba? Kasi ako hindi ko pa makita dyan. Disclaimer lang sa tinubuan ako ng tig-out ngayon kasi I am stressed. And meron kasi akong red tide, kaya alam nyo na. Oo, ganun talaga. Minsan pangit tayo, minsan maganda. Huwag kayong masyadong puro maganda na lang lagi, no? Kayong ganun. Matuto naman kayong makontento din. I'm very natural lang to. This is from D-Card Eudora Brown ang style niya. Ay, thank you so much D-Card. Diba, napakarami pang style ang aking gagamitin dito. Thank you so much. Ayan. Thank you so much Nutrition D-Pat. Ayan. Oh, manito. Yes. Oh my goodness. Oh my gosh. Oh my gosh talaga. Meron tayo dito ng tumbler. Ayan. Ang laki nito, girl! Ito yung kanilang 100% masked chocolate melt. Protein 50 grams and 1,127 calories. Ayan. Whey loves siya. Ayan siya. Ang laki nito. Pati yung dog ko namang yes. Ang laki. Tapos meron din tayo dito, maliit. Ay, ano to? Ano ito? Tapos may pa-letter sila dito. Ayan. Sending you some stuff from Way Labs to help you fuel your fitness goals. Thank you so much dahil sinusuportahan tayo ng mga... Thank you so much po, Nutrition D-Pat PH, for supporting me sa aking weightlifting and exercising journey. Ayan. Thank you so much po. Meron na akong protein. Ayan. Pambalaki na. Kanan. Para bet na bet talaga. Ang laki sis. Oh, ang laki. Thank you so much. Ayan. So, ito na. I-unbox na natin at itatry. First time ko pong bumili ng high heels. Majority ng aking mga high heels is bigay talaga. And hindi naman talaga kasi ako gumagawa. So, ito na nga talaga. I'm very excited. So, in-order ko siya sa Lazada. Parang mga pang, anong tawag nito? Denova Shop. So, women's patent very high heels, big size, pole dancing show. Big size pole dancing show pump.
Okay, so ito, nakita ko lang naman siya sa Lazada. Tinry ko lang naman kung, di ba? Why not? Try naman tayo ng mga mga bagay na hindi natin masusuot. Masusuot naman natin to sa gala-gala natin naman. Gala-gala ito. Okay. I'm so excited. Hindi ko alam kung parehas nga ba siya doon sa picture na kinuhanan ko or doon kung saan ako na humaling. Syempre, hindi natin alam ang expectation versus reality. O, diba? Excited na ako. Kasi, diba, 8 to 10 inches to sis. Kaloka. Okay. Tanan! O, diba? Red pala yung kinuha ko, ha? Sana kasya sa... Oh my God! Oh my God! Nasusok. Ano ba yan? Ang ganda niya, girl. Ang laki. Mga 10 inches to siguro, no? 10 inches. Oo nga, parehas siya sa ano kay 39 pala ako. So is 38 to 39 ako, ah. Grabe, pwede nang... Ano to? Hello? Ang laki niya! Ang laki niya. Mas malaki pa sa mukha ko, sis. Kaloka! Ang laki niya! Ang laki din ng ano niya, oh. Ay, alam mo kung magkano 3,000. O, diba? Bakit ako bibili ng pang-poldan? Ay, ang ganda! Kaloka, oh. Ayan. Ganyan siya kalaki, sis. Ang laki talaga. Parang sinakop niya na yung ruler na sobrang laki. Oh my goodness. First time niya ako makikitang mag-Higheśt ng ganito talaga. And the box is like this lang naman. O, diba? Hala, hindi ko in-expect. Ang ganda niya pala, sis. Kala ko yung mga puchi-puchi lang. Ooh! Kaloka, ang laki! Oh my goodness. Oh my goodness. Try ko talaga to, sis. Kasi matatawa ako sa sarili ko kung alo, grabe, sis, oh. Mga 8 or 9 inches to, no? Kaloka. So, ito lang naman yung nandito. Size 39 pala kinuha ko. And, yun. Very high heels talaga siya. Very high heels. Ganito siya. Ayan. Natutawa naman ako. Kasi syempre, you know, alam ko naman sa Leticia kung ano-anong binibili. Pero isusukat ko na talaga to para makita nyo, ah. Yung aking high heels na pang malakasan. So, isukat natin to. Mukhang kasya sa akin. Diba? Okay. Ayan ko kaya ito. It's midnight, we're going all night. Taas. Ha? Oo, hindi naman siya mahirap eh. Ayun. Ah, diba? Full body to? Hindi ba tangkad ko na? Ay! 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 It's midnight, we're going all night. Alam mo kung gano'n ka kapag To get the vibe right. Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah.
way you bite your lips, blush and smile you give. Ayan, so kala ko mahirap siyang lakarin. Kasi nga ang laki-laki, pero komportable siya lakarin, ha. Kayang-kaya ko naman. Kayang-kaya ko naman siya lakarin. Ayan, ha. Diba? Kayang-kaya ko pala. Kala ko hindi ko kaya kasi ang laki-laki. Alam mo kung anong nagpa-komportable dito? Itong side na ito. Kasi hindi siya yung sobrang nipis lang. Ayan. Tsaka hindi rin sobrang laki nitong legs ko dito, ah. Kahit na 10 inches. Ah! Kaloka. Han! Kaloka. O, pwede ng pang chopstick. Ngayon eh. Hindi dito. Pasok ko na. Tanggalin mo yung papel yung plastic. Tanggal ko na. Okay na. Nagulat ka doon. Ha? Maridel, kaya mo? Grabe ka laki! Nagulat! Taray na. Grabe! Kaya mo ilakad, Tek? Oo. Grabe ka laki! Dito. So, itong aso ko is 18 kilos. Ano ba yan? Ano? Okay. Kita? Kaya pa. Kaya pala eh. Pinilis ka dyan! Minnie! Okay guys, so let me know kung ano yung gusto nyong gawin ko using this pang malakasang heels ko. Kung gusto nyo rumampa ako sa labas ngayon, dahil hindi ako makalabas. Ayan. Kung ano pa, comment down below. Ayan. So if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video. And please turn on the notification bell down below.